Dahan-dahan lang. Tiga mo lang. Grabe. Whoop. Whoop. Ay grabe, kaya ba ng ADB? Yun, hindi umangat. Traction control, gumana. Ayos. Sabi ko sa ilan, hindi aangat eh. Hindi aangat yung harap. Grabe naman, napakabamis naman. Woo! Ang lamig. Grabe yung kurbada yan oh. Ay, ang dulas, ang dulas. Traction control. Ayun, doon tayo galing sa pinakababa. Napakaganda ng fog. Yeah! Yun, dito tayo. Woo! Wait.